Yo, what's up? Peejay here, and in today's video, mamimili na tayo ng ating winners ng ating pa-giveaway ng load or Gcash because of our 5,000 subscribers. So sa mga sumali dyan, thank you very much sa mga nag-subscribe, sa mga nanonood ng aking mga video, sa mga nagko-comment. Thank you very much from the bottom of my heart. Na-appreciate ko lahat kayo. And hopefully, nandiyan pa din kayo to support my channel this 2021. So marami pa tayong mga upcoming videos. So yun, subaybayan yun ninyo. So for now, yun, nahulaan nyo ba kung ano yung guess the item na pinapahulaan natin last time? Ito yung item natin. Yung clue niya is ginagamit siya sa 4 na cellphone. Pwedeng 4 na cellphone. Maliit lang siya and it costs less than 500 pesos. So ito, gagamitin natin sa 4 na cellphone. So, ano sa tingin nyo? Nahulaan nyo ba kung ano to? So for today, i-unbox natin and mamimili na tayo ng winners through comment picker. Dun sa mga nag-comment sa YouTube, yung gumamit ng hashtag at yung naka-guess kung ano yung item na to. So mananalo kayo yung first prize natin, mananalo ng 500 pesos. Yung second prize, 300. At yung third prize naman natin is 200 pesos, di ba? Not bad. So yan, umpisa natin sa pag-unbox nito. Bibilisan na natin. This is just a quick unboxing na tong item na nabili ko sa Lazada. Actually, this is something na very useful, especially dun sa may madaming gadgets dyan. If madami kayong gadgets, definitely dapat bumili din kayo ng ganito because this will, ang tawag ito, it will be a space saver, kumbaga, di ba? Because, yun, mamaya makita nyo kung bakit space saver because 4 na cellphone, I mean, pwede nyo nang gamitin ito. So, ito na yung item din natin. Nahulaan nyo ba kung ano to? Yun, maliit lang siya. Kita ba? So, this is a Bavin charger and may 4 siya na slots. Yun yung nakaganda sa kanya. 4 na slots. Yung USB niya, may USB siya na pwedeng 4 up to 4 devices yung pwede nating i-charge, di ba? Imagine that 4 na devices kayang-kaya niya, di ba? Fast charger din daw ito. So kaya ito yung napili ko. This just cost around mga 300 pesos. So if gusto niyo yung ganito din na item, kagaya na itong ating Bavin, yun, I'll post the link sa aking description down below so you can check it out guys. Sa official store ng Bavin, may official store yung Bavin sa Lazada. Doon ako bumili. So yun. So, ito yung item natin is a Bavin 4-port auto ID charger. Yun, 4 yung slots niya. So yan, bubuksan na natin. And so here is the item, di ba? Bavin. Pag sinabi kasing Bavin, di ba? Tiwala na tayo sa brand na Bavin because they produce ito yung mga magandang quality na power bank, mga charger. So first, yung laman niya, may kasama na siyang free cable. So ayos na siya for the price of 300 pesos. Ito, may cable na siyang kasama. This is micro USB cable yung kasama niya na free. And of course, yung charger natin. Ito na yung charger natin. The Bavin. Yun. Kita ba? Bavin charger. So, yung nagustuhan ko dito is very compact siya. Pang travel talaga siya. Diba? Tago yung, ito yung head niya, diba? Pwede yung i-fold. Yun. And then, yung 4 na USB slots na sinasabi ko. So, ayos na ayos to sa mga madadaming gadgets na kagaya ko. Madami tayong charge, diba? So, with this one, yung space saver siya because ito, pwedeng ito lang isaksak natin tapos i-connect na natin lahat na ating cellphone, diba? Ang dami kong cable na nandito sa akin ngayon, diba? So, isusubukan natin, i-test natin yung item kung okay ba. So that, yun, makita ninyo na super ganda itong ating Bavin na nabili. Yun, i-connect natin itong mga data cable. And then, i-charge natin yung mga gadgets natin. Kung mag-charge ba. Hopefully, mag-charge naman. So far, charging lahat. Yun, charging siya. Charging din. And last but not the least,
charging. So lahat gumagana, nag-charge. So sa mga nakahula ng charger dyan, you will be, kasali na kayo sa ating paraffle. So sa mga hindi naman nakahula na charger yung i-unbox natin for today. Next time, sali ulit kayo. Madami pa tayong mga upcoming na mga pa-contest. Hopefully, nandyan pa din kayo to join yung mga pa-contest natin na itong mga guess the item, di ba? So, eyes on the screen, mamimili na tayo nating winners for yung paraffle, di ba? So, we will be using itong comment picker so that it would be easier yung mga nag-comment na charger, madali nating ma-filter. So ito, nandito na tayo sa website ng comment picker. So ito yung URL ng video natin, yung thank you 2,000 subscribers. And then pwede nating i-filter yung mga comments. So yung mga nagsagot ng charger, yun lang yung qualified na pwedeng manalo sa ating pa-contest. So ito, get YouTube comments, and then randomly pipili tayo ng 3 winners for today. Yun, so 10. So there are 10 lang yung nakahula na charger ito. So ito, i-start na natin yung raffle and mamimili na tayo ng winner. So yung first winner natin will win yung ating third prize, yung 200 pesos. Ito, i-start na natin. So yung nanalo ng ating 200 pesos ay si Jadu. Congratulations, Jadu! Nakuha mo yung sagot natin na charger at nag-hashtag ka din ng PJ Ong 2K subs. So yun, congratulations, Jadu! I will message you kung paano ko masasend yung prize mo na 200 pesos. So ito, mamili na naman tayo ng ating second winner, yung second prize, yung 300 pesos. Sino kaya? Si Jadu ulit, mamili ulit tayo. Very lucky to si Jadu, ha. So ito, yung second winner natin, si Jadu pa din. Ito, hopefully hindi na si Jadu. So yung second winner natin is Mina Kushi. Congratulations! Nanalo ka ng 300 pesos, di ba? So yun, I will contact you kung paano ko masisend yung 300 pesos mo. And then ito, pipili ulit tayo ng another winner. Pick another winner. Yung mananalo ng 500 pesos, yung first prize natin ay si... Ay, nanalo na to siya. So, pick another. Yun. Yung first prize natin ay si Ems Lagrimas. Congratulations, Ems Lagrimas. Nanalo ka ng 500 pesos. So, yun. I will contact you. Mag-comment ako sa yung comment ninyo. At yun, pag-usapan natin kung paano pumasend yung ating prizes sa inyo through Instagram. So, you can give your number to me so that masasend ko yung Gcash or load. So, yun. So, yun lang yung video natin for today. So, sa mga nag-join dyan, sa mga nag-subscribe, sa mga nag-support, sa mga nag-like, nag-comment at lahat, thank you very much. And yun, hopefully, nandiyan pa din kayo to support my channel. Marami pa tayong upcoming videos and yun, madami pa tayong upcoming games din. So, yun, subaybayan yan ninyo. So, my name is PJ and I'll see you again next time. Don't forget to like, comment, and subscribe.